Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Bagong kainan sa may Bimali, Pangasinan. Napuntahan mo na ba? Abay kung hindi pa, tara at ako inyong samahan at ating puntahan. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may bayan ng Binmalay, Pangasinan. Dahil balita ko, may bagong bukas na kainan dito. Dito sa may Casa Inasal, Binmalay Branch. Sino mga ka-adventure? Dito na nga tayo sa may Casa Inasal. Located at Barangay Biak, Binmalay. Malapit sa may Sintrom Fuel at Manat Bridge. Napakaluwang din yung kanilang parking space dito. Pagdating naman sa ambience, grabe, napakaganda. Ramdam na ramdam mo talaga yung vibes na nasa probinsya. Dahil dito sa kanilang mga kubo-kubo. Habang kumakain, mayroon din silang live band dito mula 6 PM hanggang 10 PM. Pagdating nga natin dito mga ka-adventure, napakarami ng kanilang customer na galing pa sa iba't ibang karatig bayan. Walang tatalo sa saya ng kainan kapag pamilya ang magkakasama. Bukod nga sa mga kubo-kubo na pwede mo pagkainan dito, mayroon nga rin sila ditong function hall para sa mga iba't ibang event sa inyong mga buhay. Sino mga ka-adventure, ito na yung pinagmamalaki ng Casa Inasal, yung kanilang bestseller dito na Juicy Smoky Chicken Inasal na binabalik-balikan ng mga customer dito na may kasamang only rice, only soup, only saya. Kaya tara na dito, isama ang buong pamilya at mga barkada. Sino mga ka-adventure, pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na ang ating mga inorder. Nag-order nga tayo dito ng kilawin na talapa, mayroon ding seafoods, kare-kare, beef broccoli, at itong kanilang solo chicken kamayan. Tignan nyo naman mga ka-adventure, quality. Sino mga ka-adventure, dito na nga tayo sa may Casa Inasal, Binmalay Branch. At ating titikman yung kanilang mga nagsasarapang mga pagkain dito kung quality. Balita ko kasi mga ka-adventure, napakarami nilang bagong menu dito. Tulad nga nitong kanilang solo chicken kamayan. Meron nga rin sila ditong beef broccoli. At heto yung kanilang isa sa may bestseller dito mga ka-adventure, yung seafoods, kare-kare. Mayroon ng tahong, may pusit, may hipon, at mayroon ding mga gulay-gulay. At heto nga mga ka-adventure, yung kanilang kilawin na talaba na pangpulutan o di kaya na may pangulam. Sino mga ka-adventure, hindi na natin palagpasin na hindi matikman yung kanilang nagsasarapang mga pagkain dito. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Grabe, napakasarap talaga ng kanilang chicken inasal dito. Lalong-lalo na itong kanilang mga seafoods. Mayroon nga rin sila ditong mga pakbet, bulalo, insaladang talong na may okra, at napakarami pang inihaw at mga nakasisling plate dito. Grabe, napakasarap din tong kanilang kilawin na talaba at itong kanilang beef broccoli. Talaga namang quality. Sabayin mo pa ng kanilang napakasarap at mainit-init na sabay. Kaya tara na dito. Grabe mga ka-adventure, quality. Talaga namang nagsasarapan yung kanilang foods dito. Kaya kung ako sa inyo, lumayo at pumunta na rin kayo dito sa may Casa Inasal, Binmalay Branch. Ang kumusta po yung foods nila dito? Ay, masarap. Lagi ko binabalikan yung sabaw nila. Oy, kayo sir. Ako sarap. Yung misis ko, type niya yung sabaw niyo. Tsaka kumusta yung manok? Okay na, malambot. Kuya, Malaki. yun. Thank you po. Ang kumusta po yung foods nila dito sa may Casa Inasal, Binmalay? Okay siya. Masarap. Sarap po Ulit. siya. Masarap po. Sobrang sarap. Kayo po? Masarap po. Busog ba? Busog na busog. Pabalik-balikan pa muna. Open nga sila dito Monday to Sunday, 10 AM to 10 PM. At mayroon nga rin silang branch sa may Kalasyaw, Santa Barbara at Bangaldag. Kaya tara na, dalhin na ang pamilya at barkada. Ani sarap, ani saya. Tara na sa Casa Inasal.